Bato, pig. Bato, pig. Bato, pig. No. Awang pay braso. Datuik nga glablaba. Di ba awang brangin pantiwa mo? Nagkakasit at takidot ko. Kumarang ka to yan. Wala akong magkaroon ni bakit ko ganda di babae. Kapay-pay sa takidot ko. Kumarang ka to yan. Baka matiliwan na ta. Ang muna na. Kasano ka muna? Shock di asawa. Ayaw, ma. Ano hindi babaeng langgong ka Ina.